Hindi ako sasuko, lalaban hanggang sa dulo. Hindi ako sasuko, lalaban hanggang sa dulo. Taglay ko ang puso ng kampiyon. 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 Makakamit mo ang mangarap, wag na wag kang bibitaw. Limitado ang paligid, layuan mo ang tanaw. Daming rason para sumubok, buhay natin isa lang. Hindi paramihan, kundi kung ano mas matimbang. Ang lumiban sa kahuli-huli ang proseso o manatili hanggat hindi tapos ang proyekto. Maraming duda, ako'y sininang para kumumpleto sa kulang ng mga rumagasang natupso ng preno. Simulan na ang pagmarcha, wag pahawa sa tumpok na nawala. Ganyan ng Pilipino, takot di pinapahalata. Kung kaya ng iba. Good afternoon. Welcome to another round of ProEx basketball talks on this Monday afternoon. For today, we have four young gentlemen with us to discuss about their basketball journey. But before we call on them, allow me to introduce my co-host for the evening. First off, we have the owner of ProEx, a good friend of mine, Mr. Medardo Dodo Melicor. Medardo talaga. Magandang magandang hapon, gabi sa iyo, Sir Brian. Hello, bro. Musta? How are you? How are things? Okay naman. Maraming salamat sa support na parate and more power sa iyo at sa mga channels and shows mo. Thank you, bro. Without you, wala yan. Ay, baka baliktad. Baliktad ba? Without you. Of course, tulong-tulungan yan. Then, of course, bro, we have a new coach with us today to help us talk to the kids. Everyone, please welcome Coach Glenn Teranya. Nakamute, Coach. Coach, nakamute ka. Yan, so magandang umaga, magandang hapon, saka magandang gabi kasi I think baka may mga naka-subscribe o naka-tune in, no, nasa ibang bansa. So kaya binanggit ko na rin yung ganung panahon natin. Okay, my name is Mr. Glenn Teranya po, isa pong coach ng Hot Shots. So yeah, kasama ko po si Coach Dodo. Yan, pag may mga games kami, talagang fully support talaga yung ating coach na yan, lalo-lalo pagka yung ProEx and then Hot Shots. So maraming salamat po at naimbitahan niyo po ako dito bilang co-host, Sir Brian and Coach Dodo. Yan. Glad to have you here, Coach, and I'm sure you'll ask the right questions to these boys. So, huwag natin patagalin. Let's call on the boys. Ito, Dodo, di ko na kailangan Ito, veteran na to sa shows ko. Pangalawa niya na to eh. Let's call on Rocco Melicor. Hello po, good afternoon and thank you for having me. Hi, Rocco. Kumusta? Okay naman po. Alright. So, Rocco Rocco, is... kumusta? Para layo nyo. Binata na si Rocco. Nata na. So, for the benefit of viewers, Rocco is from UPIS. And we also have another one from UPIS. Actually, already got to talk to him, and I'm going to talk to him again today. Let's welcome Daryl Valdevilla. Hello po. Hey, Daryl. Gusto na? Okay Oh. naman. Sir Brian, Coach Glenn, kung hindi niyo alam, Daryl is streaming from Singapore. He's in Singapore. Oh, you're in Singapore Talaga? right now. Yes, Oh, po. okay. Kala ko nasa Pilipinas Oo nga, akala ko sa Pilipinas siya. Kaya nga eh. Oh, anyway, sige. Let's introduce the third one for today. We have Mr. Gian Gomez from LaSalle Green Hills. Good evening po, coaches. Thank you for having me. Linig Gian. Hi, Gian. Gian. Yon. And last but not the least, we have someone from Ateneo, Mr. Wacky Season. Hello, Coach. Hey, Hey, Wacky. Hi, Wax. Hi, Coach Glenn. Yeah. Hi, Tito. So are you boys ready for the questions that we will be throwing you? Ready na ba? Okay. Yes po. Okay, before we get into that, I'd like to ask the boys how si Rocco ba tatanungin ko pa, Dodo? Tinanong ko na to last time. Sige, go. Oh, sige, Rocco,
12 weeks pa naman eh. May pagbabago ba since the last time we talked to you? Wala naman po. I'm just doing online school and team training sa online. Yun. Okay. Ito, mga first-timers at mga after a long while. Daryl, how are things with you? How have you been coping up? How's Singapore, by the way? I'm doing great naman po. Doing online classes and training din po with Rocco. And yun po. Alright. Gian, you, how are you? I'm doing good naman po. Since summer na po, mas nakafocus na lang po kami sa basketball po. Alright, basketball pa rin talaga eh, no? And of course, Waki. No, so, ano po, actually, okay naman ako sa this pandemic. Kaso, yung online school, medyo talagang nakaka-busy talaga. So, wala nang oras para mag-practice, wala nang oras para mag-training. Tapos ngayon, summer na, edi, ganun na po ulit. I'm working on my game, I'm working on everything. Yes. Good. Yeah, well, we all have to adjust naman right now with what's happening. Ayun, so I guess it's time. Let's call on Dodo to throw in the first questions. No, naninibago lang ako sa kanila. Nung last ko sila nakita face-to-face, lahat sila, ay tito. Ngayon, good evening po. Papa, di ba, Coach Do? Oo. Ngayon, parang papabaan na ng boses. Good evening. Thank you for having me. Mga naglalaro tayo. Anyway, first question. How are you? Ngayong pandemic, tama si Waki, nakakainis. Hindi makapag-basketball. Pero, how are you? How's your game? I know the UPIS boys nakapag-train online. Pero, sa tingin nyo ba at this point, yung level ng galing nyo pre-pandemic at saka yung ngayon, mas gumaling ba kayo o mas humina kayo? Mas lumaki ba kayo? Tumaba? Bumagal? Anong update sa inyo? Let's start with Daryl. Ngayon po sa tingin ko, mas naging tumangkad po ako ng ilang inches po. Tapos, yun po, nung quarantine po sa Pilipinas, nakakapaglaro pa din po ako ng basketball kasi may court naman po kami. Pero nung pagdating po namin dito sa Singapore, medyo hindi natin, kasi malayo po yung court dito sa amin. Yeah, yeah, and I heard from my sister na nandiyan na may lockdown kayo ulit ngayon. Tama? Yes po. Pero pwede naman po maglaro, dalawahan lang. Nice. Ingat ka dyan. Ikaw, Waki, kamusta? How's your game? Hello, Coach. So, based on what you asked, I think it's getting better because the pandemic, I think that was a big change for me. So, compared to last game, I think we've been improving and we continue to work harder po. Nice. And you're very lucky that you have your dad to train you. Yes po, Coach. Magaling na coach yung daddy mo. And good job. Ginagawa na siya ng court Coach eh. Yes, galing. Good. I'm sure maganda yung program ng dad mo. Ikaw, Gian, kamusta? Maganda naman po yung quarantine ko kasi po nakakapaglaro pa rin po ako sa bahay. And right now po, wina-work on ko po yung all-around game ko and yung shooting po. Mas gumanda po yung shooting ko kasi ina-add ko po yung perimeter kasi since before po, I wasn't a threat outside po, di ba? Mas kilala po ako inside passer. So right now, gusto ko po maging all-around para mas maging threat po. Yes, tama. And lalong ninervyusin yung mga bata pag Lasal Greenies na kalaban kung pinagdagan mo pa ng shooting. And I'd like to ask, kamusta si Jello? Is he in Thailand o nandito ba? Yes po. Nasa Thailand pa po. Pero uwi na po siya this next month. Graduate na po siya. Ikaw, Rocco, kamusta? Nagbago ka ba mula nung nakita kita? Opo, kasi I think nag-improve ako and I got smarter sa way playing. Nag-mature po ako and dahil sa mga training sa PIS. So, yun lang po. Okay. Tinuturuan ka ba ng daddy mo? Yes. Coach Glenn, ikaw naman.
natatawa ako sa mga sagot ng bata. Parang ano, parang kumbaga naiipit di ba? Coach Do? Di ba? Anyway, guys, tanong ko lang sa inyo, no? So, ano yung mga ginawa niyong trainings during nagkaroon tayo ng pandemya, hindi tayo pwedeng makalabas. So baka pwede niyo i-share no sa mga nakikinig dito kung ano yung mga pagpapakondisyon. Yan, so baka may mapulot din sila sa inyo no na hindi po nila nagagawa no sa kung ano man yung programa nila sa pagpapakondisyon. I think pwede sumagot si Rocco muna. Sa sunod si Waki, si Gian, tapos si Darrell. Yung work on yung sa strength and conditioning, yung my weeks po. And sa training, we work on our footwork, mental. Okay. Nawala ata. Nag-lag ata si Rocco. Sir ako, mahinang wifi sa bahay niyo, Rox. Pakabitan mo daw ng mas malakas. Dito Sabihan ka mo yung tatay mo. Sabi ka na ng tatay mo. Kung na kayo lumayo. Anyway, thank you Rocco, no? Thank you. Yan, so napakaganda nung ginawa mong training. So continue lang, di ba? Continue lang yan. Then how about you, Waki? Hello, Coach. So, Hi. yung tinatanong pala ninyo yung training program, sasabihin ko, yung HIIT po. Alam mo ba yung HIIT, sir? Okay. Yeah. So yung mga yung mga 40 minutes isang exercise, tapos 20 minutes rest, tapos tuloy-tuloy na yan for about 5 times, tapos 3 rounds po. Mahirap yun Coach Do, kaya mo ba yun, Coach Do? Hindi, nakita ko, napansin ko, ganda ng balikat ni Waki. Mamang mama. Build na, no? Build na. Oo, ganda, Wax. Good job, Waki. Oo. Nagpo-push up ka ba, Waki? Yes po, Coach. 50 times a day po. Good, tama. Yan, sige. About si Gian? Gian? Yung workout ko po, may program po ako na sarili. Pero yung, it depends po kung ano po yung gagawin. Pero yung routine ko po is, parang pag morning po, usually mga 7, gising po ako. Parang mag-shooting po ako like for 1 hour po. Then, afternoon, online class. Tapos, pagdating po ng mga 12, doon po ako nag-weight and siguro dadagdagan ko ng cardio po para makaburn ng calories. Then, pagkatapos ko po mag-dinner, nag-shooting po ulit ako and like layup drills po in games po ng mga movies po. Okay. Yun lang. Good, Gian. How about you, Darrell? Hi, Coach Glenn. Pag may time po ako sa umaga, pag may time po na magising na maaga, minsan nag-jogging po ako mga AM po. Tapos, yun po, same din program namin ni Rocco. Tapos, pag may time din po ako mag-workout ng sarili ko po, nag-push-ups po ako, sit-ups. Tapos, dribbling din po. Okay, good. Thank you guys. Siguro suggestion ko lang, dagdagan nyo yung jogging. No, kasi stamina yun Kasi pagbalik natin sa games, no, takbuhan na naman. Alam ko kayo, ang bibilis nyo Di ba? Si Gian, si Rocco, si Darrell, sumasabayan kahit malaki yan So dapat dagdagan natin yung jogging kasi nakaka-improve na stamina yun. Okay, so kasi pagka hindi tayo nag-jogging, no, so talagang medyo hingalin tayo. Okay? Yan, sige. Thank you, Coach Do. Baka may tanong ka? Coach, Sir Brian. Sige. Ako naman magtatanong. I just like to ask the boys, I know if I asked this to Rock already, what is the biggest challenge that this pandemic has given to you, especially when it comes to maintaining your game and keeping fit? Let's start. I'm interested with what Waki has to say on this. Hello, Coach. So, based on that, yes po, marami pong hadlang sa pandemic because, you cannot go outside, you cannot play basketball at real courts. However, discarded na lang po yun. Like, it depends on which program do you make. Depends on how you spend the time at your house. It's wala namang magawa, you're gonna get bored. Stuff like that. So,
normal kids would actually binge Netflix and play video games all day, but people who want to achieve something, yes, they have to work hard for it. Galing All mo, right. Wax. Good job, Good Waki. answer. Nice answer. How about you, Daryl? Biggest challenge ko po nung pandemic, because nung first week nung pandemic, wala po talaga akong ginawa. No motivation at all to work out and play basketball. And mm, um, wait lang po, Sige nag-iisip lang. lang. Hindi, Take dyan your sa time. Singapore, nahirapan ka ba? I saw one post, nag-basketball ka. Anong, Um, nahirapan ka ba dahil hindi mo kilala? Anong, yes po, nahiya po din po makisama sa laro po nila. Dahil yun po, baguhan lang po ako. Pero nung nakisama po ako yun, tuloy-tuloy din po ako maglaro ng basketball. syempre, gusto ka na nila kampi dahil magaling ka eh. Hindi yan po talagang magaling sa akin. At si Rock. Oh, you binanggit na rin si Rocco. Let's ask Rocco for his inputs in that. Mahirap po yung adjustment po sa yung playing basketball everyday tapos staying at home lang. And it was so hard po tapos na-miss ko na mag-basketball and mag-practice. So, pero there's a way talaga to work on your game sa house mo. So, Okay. And Gian? Siguro po yung biggest challenge po sa akin is yung nawala po yung leagues. Kasi po, kahit naka-training pa rin po ako sa bahay, parang di ko po alam if nag-improve po ba ako or hindi kasi wala po akong nasusukatan na paglaro po. Alright. Okay. Go. Namimiss nyo siguro yung, yung guarding each other, measuring up, mas mabilis na ako kay Ian, na-depensahan ko pa si Daryl, kaya ko babanggain si Waki sa ilalim. Di ba? Ang daming yung namimiss, I'm sure. Correct. In connection to what I said, na namimiss nyo sa teammates, anong namimiss nyo sa team nyo? Sa school or sa club team? Anong namimiss nyo? Namimiss nyo ba yung... Yun, ano namimiss nyo sa club team or sa varsity? Sino natin to? Go ahead, Waki. Coach, I really miss Ateneo a lot. I want to go back someday. Let's just hope na someday let's hope that this pandemic ends and yes, all of us can go back to school again. I miss like yung mga kulitan with kasama mga teammates ko. I miss all those fun times. I miss the breeze. Yes, the courts actually. I miss playing with them. I miss everything. Yeah, yun nga. Yun yung struggle ngayon, Wax. Kaya keep on working on your game para pagbalik mo, di ba? Tingnan natin kung sino ngayon ang most prepared sa inyo. Ikaw, Daryl, anong na-miss mo most? Coach, yung bonding po namin ng team namin sa UPIS, yung mga asar-asaran po namin after the game. Tapos after practice po, punta po kami UP Town, tapos kain po ramen, mga ganun po, time zone, sleepover po, Rocco, yun po. At saka yung training din po namin, namimiss ko din po yung nahihirapan po kami sa sprinting, ganun po. Yeah. Tama, namimiss ko nga rin yung sleepover mo, Daryl. Since UPIS na, Rocco, ikaw, what do you miss most about your team, varsity or club team? Siyempre, na-miss ko po yung teammates ko. We hang out always, like almost every day. And of course, yung competitive namin po sa court, sa mga team practices. And yun lang po. And yun lang. Ikaw, Gian Gomez, anong namimiss mo most? Siguro po yung every games po pag weekends po. Kasi po sometimes po pag may games po sa weekend, parang hindi lang po isang beses. So, in between games po, nakapag-bondin po kami or sa kotse, nagkukulitan po. Yung nakakapagpahinga po kayo magkakasama, yun po yung namimiss ko po. Ako sorry Coach Glenn, bago kay pasa sa'yo, bilang basketball dad, and minsan nakikiko-coach sa'yo,
Assistant Coach Glenn. Ang namimiss ko talaga yung pag nagkikita yung parents, oy, kamusta? Kahit ibang school, magkalaban ng school, yung same school, pag nagkikita-kita, parang namiss mo yung friendship. Tama eh. Sobra nakakamiss kahit kalaban na, alam mo, pag nakakalaban ko sila, Coach Ron, ikaw, minsan pag magkalaban tayo, nakakamiss yung Yes. friendship between coaches, friendship between parents. Yan, lahat ng parents yun, namimiss ko. So, yun sa akin. Go ahead, Coach Glenn. Okay, so follow-up question ako, no? So, guys, may mga bagong skills ba kaming aabangan sa inyo pag balik natin sa basketball? So, since nagti-training kayo, di ba, individual, sa bahay, so meron ba kayong isi-share sa amin ng mga skills nyo kapag bumalik na yung basketball sa atin? I think si Darrell. Coach, yung sa akin po, gusto ko po matry yung step back po. Parang kay Luka po. Tapos yung long range, deep shot po ni Curry. Tapos sana din po makapag-dunk na din po ako. Yun po yung pinapractice ko po ngayon. Yung dunk. Kasi coach do, si Darrell, slasher di ba? Yes. So, napakagandang slasher na player to eh. Yeah, so thank you, Darrell. How about you, Wax? Coach, I think you should expect that. Ang layo ko na marating from last game. As in, may post-scoring pa rin pero hindi na lang lagi na post-scoring. Nagpa-practice po ako ng shooting, nagpa-practice po ako ng yung mga strategies lang, yung mga ano po. Pati palakas sa driving. May shooting ka na, no? May shooting ka na ngayon, Wax, no? Yes, Coach. Yan, so good. Yan. So dati, tigasungkit lang ng bola si Waki. Papasa niya yung bola sa kakampi niya. Pero ngayon, pagka may shooting na eh. Pag nalibre. 20 rebounds. 20 rebounds. Grabe to si Waki. Durog yung mga, mga kabantayan niya eh. Yan. How about you, Rocco? Baka po, like I said po, parang nag-mature ako as a point guard and I can play physical and yung sa shooting, I think I improved a bit. Yun lang para mag-expect kayo sa game pagbalik. Good. Rocco, hindi ka na ba mainitin ng ulo? Pag hindi ka nakaka-shoot o kaya naagawan ka ng bola? Hindi na? Hindi na po. Hindi na. Kumbaga nag-matured ka na, no? Yeah, so okay. Okay. About si Gian. Sa akin po, yung expect nyo po is yung perimeter ko po. Kasi yun po talaga yung prioritize ko po since nung nag-start yung quarantine. Yun po. And ngayon po, mas nag-add po ako ng muscles po. Kaya parang mas hindi sumobrang bilis. Pero mas nag-mature din po yung game ko po. Parang hindi na po bara-bara na lang kung maglaro. Nice. Si Gian talaga, one of the good passer to eh. Coach Do, di ba? So, ang laging nakapanglagi si Achuela, di ba? Yes. Si Brian. Pagka itong tandem to, Batman and Robin, talagang napakaswerte mo eh. Di ba? So, napakaganda. So, thank you guys. And si Sir Brian, baka may question. Sige, I'd like to ask the boys, well, the pandemic, kumbaga, limited kayo to train by yourselves, no? What part of your game did you focus on, or did you focus on that part of your game during this pandemic? I'd like to start with Darrell. I focused on my shooting mostly because in games that's what I do, shooting. And mostly dribbling and finishing with contact with the defenders so that I can finish in the Who's been helping you kung sa contact ang inaano mo? Nung mga 4 months after pandemic, may mga kalaro na po kami sa village. Kaya yun po, nagpapatulong po sa kanila. Okay. How about you, Rocco? Coach, I focused on getting stronger and adding a bit weight to get physical with yung opponents ko po. Yun lang po yung nag-focus ako this pandemic. Alright. Gian?
nag-focus po ako sa parang pag-build po ng katawan ko para pagbalik po, hindi na po ako yung magtutulak-tulak po. And yun po, yung mga shot selections po and efficiency. Kasi para mas, mas maging efficient. And si Waki ako, interested ako. Ha? I understand you bulked up. What did you focus on? Coach, actually, since wala kasi magawa this summer, we would, yes, this whole time, we spent this whole time and this whole year at just at our home, and there's nothing to do. So, Coach, ano po, I designated like yung mga free times ko po para mag-lose ng weight. However, it ended up like not only losing weight by the time school started. Actually, we had to make some improvements. Magpapalakas tayo, as in, tapos, yes, we also find time to practice our skills also. And I'm implying to change a lot of stuff, which is what I mentioned earlier with the post scoring. Not only post scoring, as in we're really adding other areas. What's your height, Waki, if you don't mind me asking? Coach, 6'7" po. Ha? 6'7". Seriously? Joke lang, coach. Joke lang, coach. 6'7". Nagugulat ako talaga. Munti ka mong Ako rin eh. Baka 6'3 na si Wax eh. What's your height? 6'1" po talaga ako. Okay. So, before I turn it over to Dodo, I'd like to acknowledge lang yung mga nasa social media. No? Doy Angres, my dad is in Las Vegas watching us. Kami, Oshal Balmes, hi daw to Daryl. And Dodo, Boyet Season, says good Uy. afternoon. Idol ko yan. Pasingit Yeah. lang. Meron kaming gagawin na Euphoria event ni Oh Idol. yeah, I saw that. Yeah. Yeah. Support niya kami doon. Anyway, next question ko is to Boyet Season. Hindi, joke. Ang next question ko is tungkol sa school, boys. Grade 8, grade 9 na kayo. I'm sure you're looking down the road. Ano yung top 3 schools nyo and that you'd like to get into for college? Daryl, 3. Coach, for sure UP po yung una ko. UP. Sunod po siguro NU. And Lasal po yung third ko po. Diba? Parang gusto mong kakampi si Gian and ikaw, Rocco, what are the top 3 schools that you'd like to get into in college? First was UP, second Ateneo, and last sa Lasal. Okay. Waki? Hello, coach. So I am planning to. We've been planning this all throughout, as in, since I'm Ateneo right now, I'm graduating, and Ateneo, I'm going to finish grade 10 in Ateneo. And yes, speaking about college, I wanted to continue to Ateneo, but this house another. Okay. Ikaw, Gian, anong top 3 schools mo na aside from 12? One po, of course, Lasal po. And siguro second, UP, and tapos third, Ateneo. Basta sa Big Four na schools po, okay na po doon. Good. Hindi, tsaka happy ako na you're dapat aside from basketball, iniisip ko yung talaga yung education eh. I like the schools that you chose kasi talagang importante talaga yung education. And wag niyong kakalimutan yun. Student before athlete. Tama. Okay. Coach Glenn? Yan. So, quick question, quick answer din para sa mga players natin. I think gusto kong mauna si Rocco, si Gian, si Daryl, tapos last si Wako. So, yung question ko is sino yung player sa division ninyo na pinakamahirap na nabantayan ninyo? Ganda, coach. Oh, Isa lang. Baka po si Gian kasi magaling na point guard, matalino and mabilis. Okay, si Gian. Si Rocco. Ayan, si Rocco ay mahirap bantayan si Gian. About si
Gian. Sa akin po, mahirap po eh, kasi madami po. Pero yung nahirapan po talaga ako is Daryl kasi yung may size po siya and yung speed. Tapos sobrang bilis po talaga ni Daryl. Parang ako po na mas pinatangkad si Daryl. Okay. Si Darrell. Darrell, ikaw naman. Coach, sa akin din, madami din po sa akin. Pero piliin ko po si Gian kasi di po ako makasabay minsan sa kanya sa sprinting. Kasi pag sa practice minsan nagko-compete po kami sa sprinting niya. Tapos pag mag-layup, akala ko mag-layup yun pala, drop pass pala dun sa kay Brian. Yeah. Si Wax naman. Wax. Coach, actually, si Joff Lopez, parang ano po, dati po si Joff Lopez, nagkakampi tayo recently, hindi na, I already know his game, so parang ano po, nakakasabay na ako. However, there's like, whenever it's San Beda, kinakabahan ako ng kapag San Beda because, first of all, they have like one of the best O6 players. Tapos yung pinakamatangkad rin is also in that team. So dalawa silang kakampi. So that's quite a challenge. However, ano po, when both of them are sub ko, that's when things get easier for coach. Okay. Sino yun? Si Reyes ba? Ram Reyes yata yun. Si Ram Tsaka si Reyes. Del Rosario po. Del Rosario. Okay. May follow-up question ako doon, Coach Glenn. Sige. Coach Odo, go ahead. Kung sinabi mo na, sorry Sir Brian, since nabanggit na yung kanino ka sinong nahirapan kang bantayan, ngayon sino naman ang gusto mong kampe? Para hindi maraming players, boys, mention 3 other players, para kunyari 3x3 team kayo, mention 3 other players in your division kung sinong gusto nyong kampe as a 3x3 team. Let's start off with you, Waki naman. Coach, speaking about that, I've been teammates with Ram Reyes na po dati sa pang tournament nung 12 years old pa tayo. As in, 06 is 12 years old, coach. Yeah. So, yeah, that turned out pretty well. Nag-champion po kami. That's, nice. Yeah, I wanted to do it again someday. So, 2 other players from 06? I'm guessing from 06. So, actually, kahit sino naman po, pwede naman po, coach. Basta ipasa sa'yo. Opo, basta marunong pong stuff like that. Right. Okay. Gian, ikaw, sino? Siguro po, gusto ko po yung team ko maging all-around team po. So, gusto ko po yung may scorer po, parang like Rocco. Then, syempre si Daryl. Kasi all-around talaga si Daryl. And kung big man is, kung pwede si Brian kasi dominant talaga siya na big man po eh. Tsaka gamay nyo na yung games nyo eh, no? Yes po. Ikaw, Rocco, parang puro kayong tatlo lang parati. Ikaw, Rocco. Pwede din si Gian sa point guard. Big man, baka po si Daniel Santa Maria. Oh. And pwede si Daryl. One more. Hindi, okay na pala yun. Tama. Okay. Tatlo. Ikaw, Daryl. Coach, tatlo lang po ba? Ikaw, dagdag ka lang. Sino rin gusto mo maging kampe na-imagine ko kayo kasi teammates nyo parate. So, sino yung gusto nyo maging kampe naman? Parang parehas lang kami sagot ni Gian eh. Rocco, Gian at Brian po din sa akin. Okay. Hindi. Kaya ako natanong yun kasi, sorry Waki pero there was a time naging teammate si Rocco, si Gian, and si Daryl in one game. One game lang. Tama, Gian? One game lang ba yun? At sa ProEx. Yes. Yes. Tapos na yata yung game. 2 minutes into the game, tapos na yung game eh. Ganun kalakas yung combination nila, Coach Glenn. Ang sarap nila panoorin. Nahirapan nga tayo magpalit-palit ng players eh, di ba? Ang pinakamahirap sa atin yung nakaupo lang. Kasi alam mo,
sobrang, Oo. Brian, these kids, ang ano na basketball IQ nila at this age, sobrang sarap panoorin. They know defense. And then, isang salita mo lang, alam na nila yung gagawin nila. Yun lang yung follow-up question ko. Go ahead, Sir Brian. Okay. At tanong ko, I'm sure naman these boys are watching the NBA right now. I'm just curious. Do you tailor your game to any particular NBA player? Let's start with Rocco kasi tumatawa si Rocco eh. Yung idol ko po talaga si LeBron James, and I really study si Chris Paul, pero not now kasi talo sila kanina. Okay. I have a follow-up question for Rocco just because you said that. What can you say about what happened earlier with LeBron and Chris Paul? Is it a flop or is it not? I don't know, kasi di ko napanood po eh, nainis na po ako. Okay. Sige. Daryl. Coach, for sure si Curry po talaga yung ina-idolize ko kasi grabe yung shooting. Pero ngayon pinapag-aralan ko po yung playmaking ni Luka. At saka yung fadeaway po ni Jason Tatum pati ni Devin Booker po. Alright. Good choices. How about you, Waki? Ganun din po. Sir, sorry to say, sir, pero I'm po akong bandwagon coach. Dati po si Steph Curry. Gusto ko pa rin si Steph Curry dahil sa, favorite team ko pa rin yung Warriors since before. However, nagustuhan ko na si LeBron. Actually, I let go of how LeBron defeated the Warriors nung nakaraan. And yes, may Lakers na rin ako, coach. So some simple basic moves that I'm trying to inaaral ko just to that it can be applied to me. Parang ganun, coach. Okay. Do you think the Lakers can win it all pa rin? Since ginawa naman nila last year, so I think that's what I expect na at least sa conference finals, coach. All right. And Gian. For me po, idol ko po si Ginobili ko, but ngayon po ginagaya ko si Chris Paul kasi grabe po talaga yung impact niya sa court, ramdam niyo po talaga siya. And yun po, dapat po lahat ng guards po ginagaya kasi iba po talaga siya. Yung hindi lang po sa scoring, lalo na po sa passing. Mahirap po talaga siya bantayan and unpredictable po siya if the jump shot sa pick and roll or magla-lob po. So, siya po talaga idol ko. All right. Thank you. Coach Glenn. Okay pa. Okay. Thank you, Sir Brian. No? So, my question is, siguro advice to, no? Advice. Kayo mag-advise. No? So, ano yung magiging, kung baka maitutulong mo sa mga kabataan ngayon na gustong makapasok din sa mga school teams na katulad ninyo? Rocco. Yung advice ko po sa kanila is always work hard and always work on your game as much as possible and always pray to God. Okay. Thank you. Darrell. Yung advice ko po, you gotta keep you have to trust yourself in what you do and keep practicing po. Your weaknesses po, you should know your weaknesses and yun lang po. Basta tiwala lang po sa sarili, tapos pray din po kay God. Gian. Ang advice ko po is wag po kayong mag-settle kung ano meron kayo. Always work on your game and hindi tinitingnan ng coaches kung gaano kayo kagaling. Tinitingnan palagi ng coaches yung attitude nyo sa game. Yeah. Waki. Wax. Naghang yata si Waki. Naglag yata si Waki. Waki, you there? Naghang, no?
Oo, So, nagagamit. anyway guys, kaya ako na itanong 'yun kasi alam ko yung mga pinagdaanan ng mga batang 'to since nag-try out sila, 'di ba? So napakahirap, 'di ba? Marami silang mga kumbaga kakumpetensya sa mga position nila. But ito nga, no? So yung mga ginawa niyong hard work, no, yung sa mga trainings niyo, pinakita niyo, binuhos niyo, kaya nandiyan kayo ngayon sa mga school teams niyo. 'Di ba? So I think kaya ako na itanong dahil gusto ko rin na syempre pwede mo i-share 'yan sa mga kabataan, no, na katulad ng kaedadan nyo na nag-aim din na makapasok, no, sa mga schools na kumbaga gustong-gusto nila. Yes, Coach Do. Meron ako follow-up doon. Pero wait, let's check on Waki. Waki, are you with Yeah, us? Nandiyan na ba? Naputol Okay. na si Wala. Waki. Yeah, Follow-up okay. question, Daryl, Rocco, and Gian. Sinong pinakamabilis sa inyong tatlo? Hindi, joke lang. Ang question ko is, I think this was asked last week, Brian, sinong coach ang pinaka may impact sa inyo or ano ang sinabi ng isang coach sa inyo na hanggang ngayon nakatatak pa rin sa inyo? Na bit-bit nyo sa training, sa laro, yun. Go ahead, Rocco. Naghang din yata si Rocco. Ano po? Yeah, go ahead. Yeah, go ahead. Sa sinabi na pero parang you're going to shoot the ball. Parang confidence to always parang and teammate Okay, I think naghahang si Rocco. Daryl, ikaw, sinong coach or ano ang sinabi ng isang coach sa'yo na up to now, dala mo bilang player? Di ko talaga maalala yung mga sinasabi sa akin nila Coach Nuts pati Coach Ruben. Pero nung final sa ProEx pati sa Baste, yung sa UP, may sinabi sila sa akin. Nung sa ProEx, may sinabi sa akin si Coach Ruben na nung second quarter, grabe. Parang ginanaan ako maglaro talaga. Ano sabi niya? Kalimutan ko nga po. Basta parang motivate niya po ako. Parang may sinasabi siya, pag may chance nung akin gano'n, tapos kayang-kaya mo yan, gano'n. Si Coach Nuts po, nung natalo po kami, grabe po yung iyak ko po sa Baste. Kasi talo, sayang championship. Sabi niya, hindi ko din po maalala, pero sabi po niya na may next year po yata kami, ewan ko. Basta madami pa po kaming chances na maano sa basketball. Ito lang po yung starting point namin. Yeah. Andun ako. Masakit nga yung talo natin nun sa Baste. Shout out sa Baste na parents. Number 1, si Marian Fontanillan, lakas mang asar. Okay. Ikaw, GM, anong sagot mo? Sa akin po, nung nag-relax po ako sa training isang beses, si Coach Justin po, parang napagalitan po ako, parang sinabihan po ako, meron ka na nung talent, kailangan mo lang talaga. Ikaw na bahala if gusto mo pang gumaling kasi right now, pwede ka na sa next level pero kung maging average ka lang, pero kung gusto mo talaga mag-stand out, mag-work ka pa rin sa game mo. Tapos yun, after that po, mas na-motivate na po ako and then naging ganito pong player ako. Nice. Magagaling yung mga coaches ninyo. Ako, side kwento. Hindi dahil ikaw ang kasama ko, Coach Glenn, pero ang laki nang naitulong mo sa game ni Rocco. Thank you. Thank you. Ayun. Si Waki, Waki, are you, my question, Wax, was, sino ang most influential coach for you? Or ano ang sinabi ng coach that up to now, dala mo bilang isang player? Nakamute. Mute ka, Wax. Nakamute ka, Wax. Sorry. So, yan na nga. Honestly, si Coach Glenn yung isa. Tapos yung isa po si Coach Ron Camera. Si Coach din naman kasi may wala lang kung magaling pala mag-coach din yan. As in,
after the game, he would parang ano po, magbibigay ko sa akin ng tips, magbibigay ko sa akin na yung mga pang ano po, kung ano-ano lang na magpapa-calm down sa akin at saka magpapa-motivate sa akin to work harder next time. Yeah. Rocky, among the boys, sino mga naging teammate mo na dito? Ano po, halos everyone na po dito. Ah, nice. Nice. And ikaw din, Daryl, naging teammate mo na ba halos lahat? Yes po. Gian? Yes po. Nice. So, kaya ako natanong yun, Brian, as a follow-up kasi sila din yun eh. Sila din eh. That age, sila din yun. At a young age, halata mo nang meron silang talent. That's why I choose these kids to be guests on your show, on our show, kasi they deserve to be heard and seen, especially at this time. Yeah. Yun. Go ahead, Sir Brian. Okay, I have a follow-up on that. So these naging mag-teammates sila, and I believe that they have had a long basketball journey. I like to ask the boys, based on all the games you played, which game do you remember the most na hindi niyo makakalimutan? It could be a win, it could be a loss. Ano yung up to this day, it still sticks in your mind? Let's start with Daryl. Yung City po, UPIs versus Baste. Yun po talaga nasisip ko. At pag down po ko nadadown po sa sarili ko, yun po iniisip ko para ma-motivate po ako. Kasi grabe po, natalo po kami sa finals. Sayang po. 1 point ba yun, Daryl? 1 point game? 1 point yata. Or 2 points. Yeah. So, sayang talaga yun. Dapat tayo. Alright. How about you, Gian? Para sa akin po, yung game po sa National sa SBB po, yung finals po. Kasi po, since start po ng tournaments po, lahat ng tournaments, parang di po kami natalo until nung finals doon. So, ang hirap po talaga ma-accept po kasi parang ginawa po namin lahat namin. Parang nagkasakit po isa kong teammate. So, parang mahirap po talaga matanggap na natalo po kami doon. And doon po talaga kami na-motivate po after that po. Kasi may times na nag-relax kami sa training, so kasalanan din po namin yun. Okay. Rocco. Nagahang si Rocco. Let's go to Waki. Waki, how about you? So, depende rin po, coach, sa kalagayan ng game. Sometimes I win, sometimes I lose. So, yung mga losses dun, yung mga wins, that's when I start na anong magandang ginawa ko, ano pang pwede improve. So that I'll learn to continue on working on it. Tapos, lalo na po sa losses, there's di lahat good times, may mga bad times na rin po, coach. So, yung mga losses, maybe may reason kung bakit tayo natalo, baka may maling strategy, something like that. So, one of them mentioned as in the good side is yung yan na nga yung I think sinabi ko na sa inyo to earlier, pero yung kasi I was teammates with Ram Reyes, tapos ano pa yung mga ibang kakapin natin marunong din and can help with the team, so naging successful, nag-champion kami. Tapos however, the bad side was like when nung isa pong championship, coach, nung natalo kami because of something bad na actually I was involved, so nilolook back ko na rin yan. So, yun yung memorable for you, Waki, the 2 games? Yeah. So far, yes, coach. Pero may iba pang kasi daming nasayang na championships, coach, na I attended. That halos lahat natalo. I only won a few ones. Okay. I think kaya na sagutin ni Rocco. Meron na siyang internet. Yeah. Ang bilis, ha? Uy, Alright. diyan ka pa. Nag-teleport?
Yung isang loss na memorable na game is yung UPIS versus San Sebastian. Kasi we worked hard for that na pumunta sa championship tapos we lost by 1 point and almost na nanalo kami. So yung isang win naman na memorable is nag-game winner po ako against sila Coach Glenn sa ProEx. Tapos bad first half po ako tapos I kept on scoring tapos nag-game winner to tie the game. Wow. Ayos ah. Nice. Alright, Coach Glenn? Ako naman, i-share ko rin lang yung nangyari sa amin ni Rocco. Yun yung isa rin sa mga basketball clubs na hindi niya makakalimutan. Yung nanalo kami, 5 lang sila. Ay, Diba, oo. Coach? No, so napakalakas ng kalaban natin. So 5 lang, ginawa natin, minotivate lang natin sila, inalagaan natin ng yelo. Saka ng, ang pahinga nila, time out natin. Diba? So yun yung kumbaga talagang bumilib ako sa mga batang yun eh. No? Isa na rin si Rocco ron. Kahit na nagka-cramps na, talagang pinipilit mo do eh, no? Hinihilot mo ng yelo eh. Hindi, ako yung nagka-cramps. Ako yung nagka-cramps. Ito ba nagka-cramps? Kinakabahan ka kasi. Kaya ako kinakabahan ako nung time na yun eh. Sir Brian, just so you know, 5 lang sila and shout out sa mga boys na yon. Si Tom, si Ice Guanzon ang pinaka-sentro nila. Oo. Si Rocco, Lebron Manding, and si Gabe. Mercado. Sige. Gabe Mercado. Sobrang nakakabilib. Yung mga kalaban nila, malalaki sila. Daniel Santa Maria, kalaban nila. So, puso yun. Tama, memorable. Galing mo, Coach Glenn. Yan ang magaling na coach. Hindi naman. Andiyan ka kasi. Pinupulay ka. Nalalaya mo ko eh. Bakit 5 lang? If you don't mind me asking, what 5 lang? Why 5 lang sila naglaro? Yung mga ano kasi, Sir Brian, yung mga bata kasi sa club, may mga games din sa mga school. No? So, okay. siyempre, pina-priority nila yung school games nila kumpara doon sa club. So, noong time na yan, talagang yun lang available na players nung hot shots natin. Okay. Oh, so, kaysa naman ma-default, no? So, lumaban sila. Well, galing. No? Oo. Pero sometimes, mas maganda pa yata ma-short rotation, di ba, Coach? Am I right? May mga nakikita akong gano'n eh. Yung konti lang sila naglalaro, tapos yung kunwari 7 or 8 lang, mas nanalo pa sila eh. Yun ang gustong-gusto ng mga ng mga bench player eh. Konti lang yung teams na pupunta sa kanila para sigurado mapapasok sila eh. Pero pag kumpleto, nasa 13 o 15 players, di ba? So 12 lang paglalaruin eh. Yes. Yung 3 talagang reserve lang. Yes. Yun. Okay, Do? Hindi ako, boys, I'm sure marami kayong, aside from your family, I'm sure marami kayong supporters, followers sa school, family. If I were you want to say hi to them, thank them, give a shout out to your dads, to your moms, to your siblings, to your dads. If you want to do shout out and naging comedy to, katabi ko. Natatawa ko kay Rocco. Hindi, sa totoo lang, feel free to shout out to your coaches, yung mga tumulong sa inyo, kaya kayo nag-guest dito is for you to be appreciated and for you to appreciate also. So, go ahead, Rocco, ikaw muna. Shout out ko sa dad ko. Shout out sa mga family ko na nanonood. Si mga friends ko, teammates, coaches, and yun lang. Daryl? Shoutout po sa family ko, sa tatay ko, dad ko, mom ko, sisters ko. Yun po. Coach? Hey, coaches? Daryl? Baka nanonood mga coaches nyo? Sir Dale, Coach Nats, Coach Pau, sa UPI's coaching staff flow po. Waki? Coach, shoutout po kay Coach JB Season po. Shoutout po especially shoutout po sa mga sa buong family ko, sa buong season family po.
tsaka sa Ateneo as a representative for Ateneo. Yeah. Shout out sa buong season family from Jopet to Joel to Jolly to Jay to everybody. And shout out sa boss ni JB Season. Ano pangalan ng boss ni JB Season? Kleng? Kleng ba yung boss ni JB? Oo. Chief of staff yun, Coach Do. Yun. Yun. Shout out kay Kleng Season. So, ikaw, Gian? Shout out to sa family ko for the non-stop support, sa friends ko, and especially sa lahat ng naging coaches ko. Thank you po. Kung wala po kayo, hindi po ako magiging ganitong player. Coach Glenn? Okay. So, tanong ko lang siguro sa mga players natin nandito, no? Ito ba may mga crush o GF na yung mga sige, at totoong sabihin nyo lang, huwag kayong magsisinungaling kasi naka-live tayo, di ba? So, para naman kung meron kayong GF, no? 14 years old, okay, crush, no? So, baka yung iba nagpapalipad hangin na sa inyo sa mga schools nyo. Yan, so, ikaw, Rocco, may GF ka na ba o crush? Ba, pwede mo, wala pa? Totoo? Kamay ni Dodo kasi nasa likod. Oh, kasi ano nakaamba Sir Brian yung kamao sa tagiliran Yun. Okay. How about si Gian? Ay, mga girlfriend po, hindi lang girlfriend. Marami. Parehas kami ni Daryl ate. Hindi hindi ko kaya madaming chat ng mga babae. Yun. Ayun, nagkakabukingan na. Ayan na. Bukingan si Joaquin kaya? Joaquin. Ay coach, obviously wala pero awit coach. Yung bagtangod sa Ateneo meron na pina-follow na sa social media pati ako pina-request nila. Okay. So hindi pa mga seryoso coach do no, Sir Brian no. So gusto nila kulitan, mga kulitan, di ba? Speaking of social media, baka gusto niyo isabihin yung social media niyo. Yeah. Instagram ninyo. Instagram. Baka may TikTok kayo, by follow kayo. Ano social media mo, Rocco? Rocco_Medicor sa Instagram. That's it? Yeah. Di ba may TikTok ka? Oo, baka ano. Ayoko naman, baka nagbablog ka, may page ka. Para i-follow, di ba? Ayun. Ikaw, Waki, do you have social media? Hello coach, yes, I do social media also. I'm also a content creator coach. So pwede na spell downs. Subscribe po sa Ariel Peak. Promote it. Yeah. Invite them. Subscribe po sa YouTube channel ko, Ariel Peak. I'll post vlog videos po. And anytime soon. Good job, Wax. Ikaw, Gian? Meron po ako Instagram. Instagram ko is Gian_Gomez_09. And yung TikTok ko, baka kasi malaman po nila hidden talent ko. So, pa-follow kita mamaya, Gian. Coach Glenn, ikaw, anong business mo? Anong pinagkakaabalahan mo? Baka gusto mong... Ano nga pala, no, Coach Do, Sir Brian, sa apat na pala ito, si Gian na lang yung hindi ko nahahawakan no, sa club, no, sa Hot Shots. So kasi sa ProEx, nahahawakan na rin natin yan. Pero sa lahat po, si Waki, si Rocco, si Darrell, so naging Hot Shots player na siya. Si Gian na lang. Kasi nung tawag nito, nasa Basti pa yan, sila kuya niya si Jello, no? So hinawakan namin ni Coach Bob. So dati si Gian kasi bata pa yan, tumatakbo habang naglalaro, no? Break time out, break time, dala-dala yung bola. Nung naglaro na sa Basti, medyo hindi ko na rin nasundan dahil nag-focus ako dun sa namin ni Coach Bob sa mga mas higher age, no. So si Gian talagang pumutok, no, dun sa Basti yan, mga ilang taon pa lang yan, 6-7 taon Di ba tama ba yun, Gian? 7 taon ka naglaro? parang, opo, kasi galing summer ng grade 2. Oo So natandaan ko yan So talagang nakitaan na namin ni Coach Bob na talagang napaka-uhusay itong batang ko. Sabi nga namin ni Coach Bob ng time na yan. Yan, so yun. So promote ko rin lang yung Coach Do, Sir Brian, no? Yeah. Yung aking Hot Shots Basketball Club. So yan po talagang tuloy-tuloy rin po yan nung panahon na wala pang pandemya. Sa ngayon, medyo muna kami, hindi po muna kami nag-online, no? So talagang pero
yung mga bata, I make sure na talagang nasusundan ko po sila. Pinapadala ko ng mga videos na ano pwede nilang i-training. And so, yung iba na wala pa mga team, so marami pa tayong mga basketball clubs na pwedeng salihan. And so, ProEx, Hotshot, so nandyan lang po yan. Okay? So, welcome na welcome po kayo. Then, yung business ko po, no? So, yung Tok, no? Isang delivery service. And so, mas mura po yung shipping fee ng ating Tok. So, promote ko lang po yun. So, kung gusto niyo po malaman, pwede niyo po ako i-message. Yan. So, open po tayo dyan. Thank you, Sir Brian. Thank you, Coach Do. Thank you, Coach. Tapos si Daryl, di natin na kanina ito. Go ahead. Ano Go ahead. siya na lobat. Yan. Daryl, You wanna promote ka na ba? your social media accounts? Ano ba? Yung mga, kung meron kang Instagram, TikTok, or Kung. Follow me po sa Instagram, pero okay lang po kahit di nyo po i-follow. Hindi ko naman po ginamit mas. Pati yung TikTok ko dito. Okay. Yun. Ako, Sir Brian, bago tayo magpaalam, gusto ko naman thank you sa parents, kila Alfred, Fe, JB, and Kleng. Of course, Valdeavilla family, pati mga ate mo, Daryl. And sa parents mo, Rocco. Thank you sa thank you sa pag-guest ninyo sa amin and sa mga coaches ninyo. Again, please, boys, don't forget, always study at saka pray. Especially this time, keep on praying. Go ahead, Sir Brian. Sir Brian, thank you. All right. So I guess that's it. Thank you, everybody, for watching. Thank you, Coach Glenn. Thank you, Bro Dodo. Thank you, Daryl. Thank you, Gian, Rocco, and Waki. It was a pleasure talking to you. Medyo lively. So next, please catch us next week. I'm sure Dodo has another lineup of interesting guests with us. And on that note, have a good... May girls? Next week? O baka bigla sumama sila Daryl at sila Gian. All right. So on that note, have a good dinner. Everybody stay safe and remember the pandemic's out there. Enjoy the rest of the weekend. Good night, everybody. Bye, boys. Thank you. Thank you, Coach Sir Brian. Thank you. Boys, Waki, Bye, Coach. Gian, Daryl. Miss you. Lalaban hanggang sa dulo. Hindi ako sa dulo. Lalaban hanggang sa dulo. Taglay ko ang puso ng kampiyon. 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 Makakampiyon mangarap, wag na wag kang bibitaw. Limitado ang paligid, layuan mo ang tanaw. Daming rason para sumubok, buhay natin isa lang. Hindi